45. May piniyak, 25. Ano yun? Hello mga ka-jolly! Welcome back to my channel. Yan po for today's video. Yan po sa tayo ng street food hall. Yan po samahan niyo po ako at mag-enjoy kung ano po yung mga makikita natin dito sa Lingayen Beach. Ayan po. So dahil sa ito na street food dito sa Baywalk. Ayan po samahan niyo po ako na libutin itong street foods nila. Thank you!
dahil nabihag ang aking puso dito sa kumakanta. Okay, so ang ganda-ganda ng boses niya mga ka-jolly. Yan po, so yan lalaman po tayo. It's not like we got big plans. Let's drive around town. Beautiful you are. You know that I see. I know you're a star. Where you go now? Hi Kuya! Hi ka naman sa vlog ko. Loris de la Cruz na lang ah. Hello. May ano pa yung pangalan nyo? Cliff Jan. Okay, Cliff Jan. Hello!